Anygma Machine episode 10. Pinili ko ngayon. Alam ko ang marami nang nagre-request ng Cerberus Battle. Siyempre, nire-request ng karamihan ay Cerberus Krega. At ang gagawin ko, hindi ko ibibigay sa inyo yung Cerberus Krega. Hindi kasi nakapag-ano na tayo, nakapag isang Krega battle na tayo, kaya iba muna. Tapos makabalang araw makarating rin tayo dyan. Ito namang pinili ko, tingin ko magtataka ka kung bakit hindi pa umabot ng million views tulad ng Cerberus Krega. At ang napili kong laban ay Cerberus versus Lanzeta. Dalawang yun nga, kung familiar kayo kay Cerberus, alam nyo na kung gaano ka solid yung nagawa niya sa liga bago siya nag-ibang bansa, bago siya nag-Australia. Tapos si Lanzeta nung panahon na to ay medyo pasimula rin. Medyo sabay yata sila nag-ano eh. Parehong batch rin naman ata sila eh. Pero syempre si Lanzeta nung panahon na to, hindi pa siya yung Lanzeta na kilala nyo na ngayon na napakabangis, no? Ang tingin ko, dikdigan pa rin yung laban na to. Malamang sa anong event kaya to? Sa ano to eh? Sa Pampanga malamang. Panoorin natin Cerberus sa Lanzeta. Flip top Spakan 3 nandito pa rin. Hindi ko nakita yung Spakan 3. Boom, tanga ng lineup 'yun, no? 11 battles, anong taon to? 2015. Diyan lang ata ulit kami sumubok ng ano eh, ng 11 battles eh, dahil sa dami ng mga ano pumasa mula sa Central Luzon Division. Tapos tinan mo yung ano, yung mga pumasa diyan, yung si Sorgenio, nandiyan si Invictus, si Poison 13 nandiyan pa sa ano. Biruin niyo, nasa pinakababa pa ng poster. Jay King nandiyan. Lil John kasama namin. Rest in peace. Thaik, Nico Badang Romano, na alam ko yung Badang Romano naging laughter pa din yun. Tapos Tipsy D. Sayad, tanga na, bangis na itong lineup na to. Tapos 200 pesos lang. Kaso, ayun, para sa mga nagtatanong bakit hindi mo mabalik yung ano, may yung huling aspakan kasi sa ano eh, dyan sa Pampanga, ang daming nawasak na gamit sa venue na hindi naman nagkagulo, no? Parang, ewan ko sa mga yan, parang yung mga marami kasing paso dun sa ano eh, sa venue eh, tapos parang natutumba. Ang laki na nga noon eh, parang ang hirap naman na para nabangga mo, tapos na ano, naugao, tapos nabasag. Pero marami-raming na ano nabayaran namin. Tapos sa kuntusin, yun nga, habang tumatagal yung ano mga aspakan events, eh, syempre laking pasalamat namin lagi na ano eh, na trip nyo kaming suportahan, trip nyo mag-enjoy ng matinding battles at battle rap sa isang gabi. Pero kahit ganun karami yung mga ano nag-attend, medyo dumadami yung mga ano eh, yung makukulit talaga, kaya medyo hindi na namin tinuloy yung aspakan. Para kaya yun yung sagot, yun yung ano bakit namin hindi inaano yung aspakan. Ang daming magulo eh. Pasensya na sa mga mas seryosong sumusuporta sa liga diyan sa Pampanga area, no? Baka balang araw makabalik tayo, tas lalo kapag makabuo ulit tayo ng matinding ano Central Luzon Division lineup, no? Pero ayan, panoorin natin. FlipTop Aspakan 3 nandito pa rin. Angeles Pampanga, Amphi Garden / Mars Garden. Pang-anim na laban ng gabi. FlipTop, pag-ingay! Yeah! Ang kulit lagi ng mga ganyang venue, yung parang doble yung pangalan nila. Kaya parang obligado akong ano eh. Obligado akong i-announce bilang ano yung parehong pangalan nila. Ganun din yung ano eh, yung isa sa mga ni-review ko, yung ano ano ba yung Club Z / Barbarian Bar. Parang ang gulo ng mga ganung klaseng venue. Kulit din ang buhok ko dito, parang hindi mo makita. Parang na green screen siya, tapos nawala. Grabe yung laban na parating, tuloy-tuloy na tayo. Scarant ko. Pero sayang tong venue na to ha, kasi ang ganda talaga nung ano niyan eh, parang medyo parang terraces yung ano niyan eh. Kutob ko pangkasal. Yun din yung mga kulit sa ano, nasa Pampanga yung mga venue laging pangkasal, pangprom. Pero ano yun eh, parang ang layo niyan sa likod eh. Tapos yun, kung naalala ko rin sa
sa event na to, maliban sa magugulo na nga yung ano, maraming dumating na lasing na ano, yung parang nakikipag-away sa ano, sa labas o nakikipag ano, namimilit ng ano, ng discount yung ticket na parang hindi naman namin sila kilala o kung ano man. Yung security din nung event na to, medyo ano rin, parang mga galing, mga tiga dito rin yun eh, mga local na ano, na bouncer eh, na siguro hindi lang sila sanay sa mga ano, sa kalakaran namin. Ang dami na lang ano eh, parang sublay din. Yun yung naalala ko sa event na to. Maliban syempre sa mga malulupit na laban. At yung isang laban na parang sino ba yun? Si Daddy Jody ata, sobrang kulit, putang ina, parang inapakan yung kable tas na ano, nag-blackout ng saglit. Kaya siguro maalala niyo kung aling battle yun mismo mula sa event na to. Olongo po represent, magingay para kay Lanzeta. Yeah! This shit I'm really weak, just pretending to be strong. They say that Lance is still here, yeah, but for me he's gone. I want to make things right, but I keep doing wrong. This cast told me to stop, but I keep pushing and moving. Hindi pa galit sa akin si Lanzeta dito, hindi pa niya akong ano, hindi pa niya ako, hindi pa siya nagiging racist sa akin kahit na pwede rin sa kanya. Yo, shout out sa World War Class of Funk clothing. Ayun din, World War. Na una kong napanood to si Lanzeta bago pa ng ano, bago pa mag-tryouts. May event ngayong World War doon, na imbitahan ako. Hindi ko parang hindi naman ata ako nag-perform doon eh, pero andun talagang bumiyaya ako diyan sa Olongapo. Nanonood ako ng ano. Kapag ganyan kasi sa battle events hindi ako basta nakakalapit agad sa battle kasi mangungulit yung mga tao para sa picture. Eh ako naman bilang galang sa battle dapat panoorin at pakinggan. Tas yun nga, hindi ko naman kaya mag-teleport, so ewan ko but lagi sila nagmamadali. Kaya kapag ganyang battle event, minsan nasa gilid pa ako. Pero ano, tinutukan ko yung mga laban. Tas yung si Lanzeta parang 15 anyos pa lang ata siya noon. Tas siya yung isa sa mga alam mo yun, napabulong ako sa ano, sa sino mang miyembro ng staff o ng event na binulungan ko na sino yan, ano pangalan nun nung isang yun nag-spit. Tas yun, years later dun sumali siya sa tryouts. Tas nung panahon ng tryouts parang saka siya lalong lumakas pa sa ano, sa freestyle eh. Parang sobrang umano to, kumakatay ng beat rin to si Lanzeta eh. Squad, si Cerberus naman hindi masyado litaw sa tryouts yung style niya, pero unang parang dito pa lang sa laban na to parang dun kami lahat nagulat na parang tanga na, ito pala yung ano, ito yung pinili niyang style. At sobrang lupit. Magigay para kay Cerberus. Marami na rin pala siyang laban dito eh. Ibig sabihin parang ano, yun nga, yung tinutukoy kong unang beses ko siyang napanood, yung unang lap, yung debut battle niya. Tapos bangis agad. Medyo may, mukhang may following na siya dito eh. Si Cerberus nanalo ng coin toss. Pinili mo mauna si Lanzeta. Digdigan to. Unang 2 minuto. Pakinggan natin, Lanzeta, dito tayo sa ano, likod ng linyo. Sir, wag mo muna time. Ay, yabang ang puta. Utusan marami pa ako. Akong problema sa mga araw na nagdaan. Halos mapisa na nga ako sa sobrang bigat ng aking pasan. Ang problema, real talk, hindi ko nalampasan. Kaya sorry sa'yo at saka sa kanila. Hindi kita napagandaan. Pero gagawin natin lahat para itong laban mapaganda lang. Sika na. Game? 8 lines, ah. Carl, alam ko mga linya mo, kopyang ibang bansa, parang si Soto. Kaya bugbog, sarado ka, kada rounds, parang si Koto. Simulan nyo na siya dasalan, pagtapos ko siya gawing groto. Makikita ka na sa TV, magiging bida ka sa soko, pero joke lang! Tangina, di tayo bibito ng ganyang whack game! Sir, tayo muna. Magiging hourglass ang infinity, gagawin kong 8, saka ba? Mapapayos ito ng todo, Sam Smith, talaga sunod-sunod ang hits. Ang tawag dyan, combo, ang tanong, pagbuksan ka ba ulit ng oportunidad ng sagot ko asawa ni John Lennon? Bakit? Ah, Yoko, pagtapos ng oportunidad, I'll close your next na parang nagsuot lang ng polo, nilalaman, hindi makita sa bar na parang agogo, madudurog sa pang-asar, itong paminta may toyo, mangangasing sa pambababoy, kaya na adobo, basasahurin kita ng tamod, ngayon nag-withdraw, na ang boss mo kasi bakla ka. Yeah, you fucking suck, boy, talagang homo, kaya GF na nagpapatira sa iba-iba kasi para siyang si Jessica. So,
in check, nag-check in, saglit na tirahan. So go, wala nang cambio, pag sinakyan ay auto. Pinatikim ko yung poke mong malaki ng legendary ko na bird na parang si Ho-Oh, masakar na to. Oh no, bang! Bang. Kahit tumakbo ka ngayon, wala kang matatanggap na boto. Kahit may agimat, tinatablan ng bala ko, tawagin niya siyang jolo kasi halos imposible daw siya tamaan. Ano para banloto? Pwes sapul ka pa rin dahil ako'y hitman, professional kapag tumira. Aktor na pang porno, sasaksakin kita hanggang maging gripo, pero tapos pati ang flow mo dahil pipihin. Sasaksakin kita hanggang maging gripo, pero tapos pati ang flow mo dahil pipihitin ko ang iyong ulo total. Wala ka naman sa tono, kaya misis at mister Alcairo, ang aking pagiging bastos at walang yawag ng questionin. Baka sumabog tanong nyo dahil babariling ko lang kayo ng double zero. Ganyan ako sumagot ng oo, kaya pagtapos ko sa labarilin, gumalang ka na loko. Magmano, rumisbeto, gumamit ng po at saka opo. Pero ang tanong, bakit kailangan mo ko respetuin at galangin pag binaril ko nanay at tatay mo? Hindi makuha nitong bobo. Aminadong nagputok sa iyong magulang. Ako ang iyong lolo kasi pulado ka na nga bumagkapas sa itong Lanzeta pumasok sa may gubat. Ang pangalan ni Bolo below the belt. Ang mga punches ang tawag dyan low blow overhead. Ako sa lahat kaya nga ay GoPro nagpapakanegro. Pero kadiri ang underground flow na parang poso bumagsak sa pagiging makasarili. Oo talaga solo kaya hopeless ka sa street na parabang hobo at wala nang katayuan. Laban na promo karera. Boring mas mabagal sa slow mo. Imahe di gumagalaw. Literal na nga photo. Ika'y mapapel na makapal. Para kang Oslo dahil typewriter ka lang abang ako ay isang proto. In short, iniduro kong tinataian yung inuupuan niyang trono! Kaya kamusta, Cerberus? Nabantay lang sa pintuan ng aking impyerno sa pag... Bago tayo, ano, mukhang nag-iba naman na yung rhyme scheme ni ano ni Lance, no? Wild eh. Tas sobrang, ano, sobrang lupit na strategy na ginawa niya dito eh. Parang hindi ko malala kung pang ilang battle niya ba to. Hindi ko makita dito. Pero siguro bilang ano, bilang hindi pa kasing kilala o hindi bilang hindi pa kasing tanggap yung style niya, na, lalo yung naging ano evolution ng style niya no. Napaka ano eh, napaka solid na strategy na ginawa niya, parang imbes na pakomplikahin yung at sobrang isiksik yung mga letra, ginawa niya puro ano, puro malalakas maikli at malalakas na simpleng linya na ano, hindi nga niya ano, hindi sobrang gara ng setup punchline, hindi rin sobrang gara ng tugmaan, pero na-demonstrate niya yung kung gaano kadali lang sa kanya yung parehong yun, kung ginusto pa niyang isiksik lalo. Tapos yun nga, parang imbes na ano, diba, kuyari, yung Lanzeta na kilala natin ngayon, kahit na ano, kuyari, nung, kung i-teleport mo lang siya sa panahon na ton or sa pinakaunang laban niya, tapos ganun na kaagad yung ano, oo, magagalingan yung tao pero magugulat sila eh. Parang hindi pa sila sanay tanggapin kung ano yung naging style ni Lance. Kaya sa panahon na to na ganyan yung ano niya, parang flexing lang ng ano, ng rap ability, ng rhyme schemes, ng ano, ng understanding ng tamang structure. Hindi man niya binubuhos lahat ng pinaka maiisip niya sa teknikalan ng punchline. Puro ano, medium levels, tas sobrang dami na linya doon sa rhyme scheme na oo, 'di ba? Parang wild. Tas mukhang ito meron. Syempre, solid din yung ano, solid din yung strategy nung simula na ano, na kunyaring hindi siya handa sa live. Syempre, hindi minsan maano eh. Ngayon, syempre sanay na ako kung sino yung ano eh, yung magpapanggap na ganun eh. Pero nung panahon na to, kung tama pagkaalala ko sa live reaction ko, parang shit, wag naman sana. Parang hindi pa kami ganun ka magkakilala ni Lance noon. Parang ang iniisip ko na lang is yun nga, parang shit, baka hindi ko pa alam na malay ko ba, baka may mga pinagdaanan rin talaga siya o ano. Kaya nung unang opening niya na ganun na parang delikado, kahit off cam parang medyo ano ako eh, parang tangina, wag kang magano, putang magadasano yung matchup na to. Tas kung hindi mo pinaghandaan ng mabuti, parang tangina ng yan. Tas kanina may ano rin yung ano, may ganun ka ano yun, no? Ganun ka tulin yung rap ability at focus ni Lanzeta at stage presence, awareness. Kahit na nagka-distraction yung microphone, sobrang ano, sobrang bilis lang ng reaction niya na hindi magpa-apekto at ano, ulitin lang yung sa tamang pagsisimula yung ano, yung linya niya. Sobrang lupit. Pasok, pinayagan ka na boy. Tinukso mo ang mainit kong pagtanggap ngayon na nung pakiramdam na madilaan ng apoy. Mamalasin ka pa. Huwag ka magreklamo sa sobrang sakit sa bato dahil dito ikay aalatin tanga. Tinanong ko si Hades kung bakit ngayon ninahain ka niya.
Ang sagot niya, masyado ka na raw kasi gutom, kaya huwag ka nang magtaka kung ba't pinakain ka niya! Tayo muna parat, Cerberus! Ano yung linya? Inahain ka niya! Ang sagot niya, masyado ka na raw kasi gutom, kaya huwag ka nang magtaka kung bakit ngayon inahain ka niya! Hit sa bato dahil dito ikay aalatin tanga, tinanong ko si Hades kung bakit ngayon inahain ka niya! Ang sagot niya, masyado ka na raw kasi gutom, kaya huwag ka nang magtaka kung ba't pinakain ka niya! Tayo muna parat, Cerberus! May hinanap ako ano eh. Akala ko may iba pang double meaning dun eh. Pero wala pala. Kampyon! Kaya nga ba sabik sa atensyon? Mula doon malamang ngayon ramdam mo na atensyon dito. Yung mga putang na yung gano'n ni, ano, eh, ni Cerberus, yung body language niya parang ano eh. Basagan ka agad eh. Tapos talagang maano ko eh. Parang puta, parang buong buo yung ano eh, yung presensya niya eh. Walang takot. Tapos ayun din nga pala, si Lance, yung nakalimutan kong banggitin, yung ganong style na ginawa niya, yung first two-thirds ng ano, first round niya, yun yung ano eh, yun yung napanood ko sa kanya nung sa World War pa, hindi pa siya nagta-tryout. So, ganun na yung ano, parang, sana sino tong batang to na ganun na rumatrat ng parang 15 anyos pa lang siya nun, pero yung fundamentals niya, pati yung advanced techniques, parang sobrang hasana nung panahon na yun. ...ng mundo, nagtatabik sa attention. Mula doon malamang ngayon ramdam mo na tensyon liit ng mundo. Nagtagpo din tayo ngayon, hindi hardin na porso ko mula ang Lanzeta. Ito'y hawla sa ibang dimensyon. Tara, laro! Pero ito, tanong na seryoso. Namumulaklak ka na daw? Pesto pa na po sa pagpipiling mong bantog. Pag nalapitan kita, zzz, tangin na hindi yun bubuyog. 38 sa noo, panigurado, bao mo lubog. At kung yung linya, hindi mo nakuha yung tunog, etong manakan yun para permanente kang sabog. Ano, laro? Sarap, lakas ng ano eh, lakas ng buwelo ng ano, presensya. Para sa'yo personal, inubos ko mga grupo mo, kaya nga ba personal? Kung... Pati ano, ewan ko kung ano, mga, anong year ba to, 2015? Medyo may mga nag-gun bars na, pero parang yun nga, ngayon ko lang napansin ulit na parang may gun bar pala si, ano, si Cerberus. Itong laro para sa'yo personal, inubos ko mga grupo mo, kaya nga ba personal? Kung may problema ka sa akin personal, sige gawin natin tong personal, inasal! Kain sa akin walang butan! Kenneth Farid to, depensa ko, manimal, Cerberus, ma-animal! Ano mo yung kamera, sunog ka sa akin personal! Estado mo to, estado ang sumatotal! May Lanzeta, pagkatsalat sa lakas na pisikal, ako'y nag-anyong taong baal! Mga kamao, Hades at Nero, pag na-mersonal! Tara, laro! Pag ang Pasko, di lang between, makikita mo. Kung bulalakaw, ibabaon ko sa'yo. May sarili kang mundo. Pag ginawa kong mapa yung bungo. Kaya, plakda, pahiga, sunod ka sa linya, maaninag mo. Konstelasyon ko, makinig ka alas 8 ng umaga, paghimbing mo. Di lang 8 rounds. Ito ang araw mo, manginig ka alas 9 ng umaga, may araw na nang malingat ka. Di lang 9 rounds. Buong planetarium na, between bulalakaw, moon. Konstelasyon, 9 rounds, planetarium, naispatan nyo ba? Kapain mo yung mukha sa kanan, may black right. Eye ka. Sa kaliwa, may black hole ka. Sige, laro! Ano nga, hindi nga masasabing ano eh, orthodox yung ano eh, yung setup punchline style ni Cerberus eh. Mukhang yung ano, parang yung maraming ano ng strength niya na nanggagaling sa overall package niya. Na yun nga, yung stage presence, yung conviction, yung delivery. Tapos syempre, yung rapability niya, ano rin, matulin din. Hindi man siya sobrang rumaratrat, pero hindi siya napapatid. Pero yun nga, hindi siya mismong ano eh, parang hindi masasabing orthodox yung punchlines niya na agad-agad yung ganun yung landing na setup punchline. Pero sobrang solid pa rin ng mga ano, parang yung choices of angles o kaya yung paghahambing kung paano niya sasaktan yung kalaban. Yung mga ganun. Wala akong habag sa pangalang hango sa patalim. Lanzeta, gawang hiwa hindi malalim. Singkit malalim. Psst, mga pangil ko may dagta. Yun ang kumakapit sa patalim. Teka. Anygma, kung ikaw ang kapitan, ito ang kapit patalim. Liit kita kaya kapit sa patalim. Sige. Awan ko kung pang ilang beses na yan nagamit sa liga o yun yung iyon na ba. Kaya kapit.
lumapit pero sa patalim. Pero parang ilang beses na yun, ano eh, madali lang yung line na yun. Kahit di ako makapit sa patalim, sisigawan ko pa ang Lanzeta ng kapit pa. Dahil di ka matalim pag inuya kita, tang ina kayo ng literal na kapit sa patalim. Sige, tanim! Sige, tanim! Dahil pala ang balat, Lanzeta, bayga nato! Tapat ko! Ngayon ang wak. Wak mo, pre. Real shit! Parehas kaming galing sa durugan. Pero ang tanong sa akin, ba't buo pa ako? Para saksakin ngayon si Cerberus na kahit hindi ako kapangpangan, masasabi nyo tong Lanzeta, may bahid ng dugong aso. Ako'y malinis magtrabaho, kaya nga ako'y nagtaka na lutas pa to. Nalaman sobrang nila ano, akong may sala, sobrang sleton. Hindi ko kasi sinasadyang aminin at sabi. Sobrang sleton yung line na yun, no? Pucha, Lanzeta. Simpleng ano lang eh, kuntusin nga eh. Dugong aso, syempre, kapampangan, sinaksak niya, Lanzeta siya, di ba? Pero, ganda, sobrang simple, sobrang effective, tas medyo natulugan. Kumain tayo. Kailangan masasabi nyo tong Lanzeta, may bahid ng dugong aso. Ako'y malinis magtrabaho, kaya nga ako'y nagtaka na lutas pa to. Nalaman nila akong may sala, ba't butas na to? Hindi ko kasi sinasadyang aminin at sabihin na sinaksak ko siya, kaya tumudugo mo niya sa labag. Oh shit! Kaya pala, nadulas ako! Pagdating sa paglilitis, naging bulag at bingi yung hukom, pero patuloy pa rin ako sa paggawa ng noise. Kaso tinalikuran ako ng mga hurado, talagang wala ng choice, kaya nilaglag ko na lang sarili ko. Ako'y kumanta ng my voice. Inamin kong pagtapos kita saksakin, pinaikot ko ang tatlo mong ulok. Akala ko kayo nasa The Voice! Kasi, pre, kung magyayabang ka lang para makapag-ingay, tol, wala kang katangian. Sonic boom sa sobrang bilis, kayong basagin ng kahanginan. Kasi kung mag-iingay ka, payo lang. Tol, wag na kaibigan, wag nang pagpilitan, kasi parang yung pinagtapat ang hindi makabasag pinggan laban sa bumabasag ng katahimikan. At na iba, hindi sa pagiging judgmental. Sabi nga nila, don't judge the book by its cover. Pero ano magagawa ko kung yung putang inan to binabalot ng plastic cover? Bakit? Kasi nung pininta ko mukha mo, mayroon akong isang nahalata sa'yo. Tatlong mukha ang lumabas, kaya di siya nagtatapat, ano? Mga plastic! Sa pagpapalit nyo ng anyo, tila nagkakalat na to! Matigas sa panlabas, lumalambot sa pakulo! Kaya bibigyan na lang kita ng patatas! Tutan, di ba mapagbalat kayo? Pati ano, yung ang ganda ng ano nung salon niya doon sa ano sa angle ng plastic cover. Parang kung yung linya lang yun na parang don't judge a book by its cover, tas parang plastic cover lang, parang mag-isa medyo mahina eh. Pero nasa salon niya nang maayos na mukhang hindi pa rin masyado na appreciate ng crowd, pero kasi baliw ka sa pagtrato sa akin na kasi baliw ka sa pagtrato sa akin na masama, tandaan mo kabilaan ng balik. Nag-angas, feeling matigas, nagsiga, tsaka agalit. Subalit sa pagpapalabas na malakas ka, kahinaan ang hatid, pero naging maayos pa rin ako sa kabila niyang kapatid. Naging mabuting kaibigan, kahit pakitaan ng pait. Nawawala ka na ba sa sarili? Anong pakiramdam, masakit? Kaya wasak ang siraulo! Ngayon alam niya na kung paano siya nasiraan ng bait! Kasi kung hihilahin niyo ako, sige, todo niyo na tanga. Mananatili lang akong humble. Seryoso lang talaga. Ngayon alam nyo na kung bakit ang mga demonyo na sa baba. Kasi kung tatanungin, ilang araw kayong pinagandahan? 45 days. Kustahan, napapaisip na to. Oo, 45 days ko lang yung pinaghandaan. Total sisiw lang to. Bukas palad yung tinanggap ang pagtira sa masamang damo. Tama yan na magising kayo. Pero parang mali. Masamang damo, magising kayo. Tama, dahil alam naman natin na pag sumaraan limang daliri ay nagiging bato. Kasi ginawa kong bisyo ang hip-hop. Dapat mo yung pakatandaan. Ikaw, ginawa mo rin bisyo. Kaso hindi ka napinadaan kahit alam mo na ang paraan. Mababa ang tama ko. Bagsak na naman, parang paaralan at alam nyo ako yung estudyante. Kaya alam nyo hahanapin at kukunin ko yung tama sa kahit anong paraan. Tapos nalaman ko, masamang damo ka na gumagawa ng malakas na bato, papaano? Eh halata naman na wala kang sustansya dahil at nung lumamon sa'yo, payat na nga masyado, pumayat pa sila lalo. Kaya sa'yo na ako rumekta! Isip ko din na nagbago! Kasi kitang-kita naman sa laban nyo ni Romano kung paano ka magbigay ng panalo, kasi siya'y swords. Ulo, kaya matinding magkupal. Lalaking version ni Darna pero wasak ang napundar. Kryptonite Superman? O tatak na ang pagiging S mo sa yung chest, pero dapat matuto kang lumugar. Wag, bakit ka sa akin sumugal? Ngayon sasaksakin kita sa dibdib hanggang yan maging dulyar. Ano? Di ba sapat? Linawan ng bawat pagtingin, nagpapampalihim kung bakit kulang hinanda ko. Ito'y palas at patikim dahil alam kong mas masaklap ang aabutin mo sa tama na bitin. Hindi ko alam kung talagang na
na-appreciate pa rin ba ng crowd yung nagawa ni Lanzeta doon? O bigla silang nanawa? O kung kaso ba siya nang nawalan lang ng buwelo sa isang linya na hindi na nala nasundan o na nagustong pakinggan yung ano, yung second half ng round na yun? Medyo hindi lang medyo pero matamlay talaga yung crowd reaction doon. Para sa hindi ko maintindihan kung bakit, parang sobrang solid naman. Baka nga doon lang sa ano, baka doon sa patatas pa sila nawala eh. Parang sasakyan na sana nila yung buong round, tas parang nawala bigla yung ano, yung buwelo doon. Pakinggan natin round 2. Ay sa ano, sa round 1 pala. Para sa akin Lanzeta yun eh. Although ano, lamang na lamang din siya sa ano, sa time limit, sa haba ng rounds, no. Lumapas siya sa time limit. Pero overall ano, writing and construction lamang si Lanzeta doon. Sa delivery, presence at ano, yung mga malalakas kay Cerberus. Crowd reaction syempre, sobrang bangis. Pero hometown niya to, hindi ako sigurado kung gaano karaming mga solid fans niya na dumalo dito para sa kanya at yung mga dumalo po naman para kay Lanzeta. Pero yun, pakinggan natin round 2. Check! Game! Olongdo po represent! Yun ang sigaw niya. Para sa gapo ba talaga? Eh, Dick Rider to ni Gordon, kaya wasak ang bibig niya. Di malalim ang katha, malalim lang sa inyo. Baha! Kung sa Olongdo po... Kung sa Olongdo po sumisisid ka dito sa Pampanga, lulutang ka, Lanzeta! Pocket knife? Ang dali mong ibulsa. Oo, nung nakaraan, nasugatan ako ng espada ng Romano, pero hindi ibig sabihin may tsansa ka. Dahil guhit mong pangukit, pangbano, sindak lang nagdadala. Tandaan mo, Lance, para hasain ng Lanzeta, di sapat tatlong letra. Kaya di tayo pareha, ako yung pwersang di mo makita. Bawat kagat ko bumabakat, sulat ko pang mulat, ibuka mo yung sugat, may aral kang makukuha, parang pisara ni Keija. Balita ako namumugot na. Hindi ako sigurado dun sa ano, sa linya niya sa ano, Lanzeta. Hindi ko masyado gets yung reference ko, kung may ano yung ibig sabihin dapat dun. Kayo, comment nyo kung ma-decipher nyo. Ulo ng tao? Hindi! Ng lighter na palyado! Ano to? Pangbato ng gapo, taga-ubos ng bato sa gapo. Pagpalong-palo, umu-order to ng shabu sa drive-thru ng McDo. Ako, inaantay kong iputan ng adar na yung katitigan ni Medusa, tas pagulungin yung bato. Ano, score ka? Tumira ka muna ng bakla, gago. Terence Romeo. Kita mo, 20 anyos ka na, palamuning ka pa rin sa inyo. Nagpapamando ka sa ibang tao. Magnifico? Sakto! Hawig mo si Jiro, lango sa bilso. Ako magiging trauma mo. Bugbog sarado tong si Jiro Manyo. Ako yung obsadong ama mo. Atabnoy, pasensya pero wala akong pasensya sa mga asal baboy. Mahilig ka mang baboy? Ikaw naman bababuhin ko, kaya pababoy! Mga hinanda ko, pababoy! Lanzeta, anong laban kung pantuhog kawayan? Tagos sa baboy! Mula sa pagiging baboy, nakatikim ng damo. Ngayon, baboy damo. Lamhon to, stilong koreano. Baboy at damo. Binusog ka ng yung amo sa damo. Hindi pa atauso yung ano yun, no? Sanggiyup ng mga panahon na to, no? Kaya medyo slept on pa yung ano. Stilong koreano, baboy at damo. Sobra ka lang. Simple at effective. Oh, ganyan talaga, Ricardo ng kanin, baboy, damo. Ako, kahit wala ng baboy, sold na ako sa damo. Kaharap mo, bangangaso, walang kaso, kung may baboy sa damo. Damo mo, nilalaman ko lang naman baboy, na baboy buong pagkatao mo. Wak again. Lamang ulit sa time, sa ano, round length si Lanzeta. Cerberus yun, tingin ko. Dahil lang sa mas maraming ano, maganda yung paghalo ng ano, yung biglang liko na nag-comedy si Cerberus. Solid yan eh. Kapag yung kilala para sa seryosong style, tas biglang babale ng hindi inaasahang comedy, minsan dumodoble yung ano, yung epekto niya. Sobrang ano, sakto yung ano, yung paghalo niya doon, maraming lumanding. At kahit na feeling ko unappreciated yung ano, yung round 2 ni Lanzeta, lamang pa rin si Cerberus doon sa ano, sa punchline count. Ano ba yung
pre, gamit na gamit na. Parang puke ng shota mo, puta. Game! Ay, Cerberus, hindi porkit nauna ka, nakalamang ka ng higit. Hindi ka na nakaabante, gaya sa kayabangan na bitbit. Ilang beses ko yung pinaringgan, hastang wala siyang narinig. Puki na laspag pag tinira, talagang walang imik. Pwes, lilinisin ko kalooban mo, huwag ka sana manginig. Mamangha at mabili, pababasahin lang naman kita ng Biblia. Parabula talaga lalabas sa may bibig. Kaya huwag mo sabihin sa akin na malawak ka mag-isip. Baliw, baka maluwang lang ang tornilyo. Ako nataas ang panghigpit, pustahan tayo ngayon niya palang. Mararanasan ang kilig pag atakin ng liligawan. Ang hawak-hawak niyang leeg. Pagkasagot, possessive boyfriend, nagadagar ang panghigpit. Sa may baril, sa may sentido, total kalat-kalat ka mag-isip. Gusto mo daw ng gaguhan, kaya natapat ka sa incheck. Masasabi bilang nakamatayan, pagsasapat yan naningkit. Kasi matalim ang salita para sa matalas na pandinig. Kaya every next, sa Lanzeta natatapat, check na gilit. Kasi bago pa lang sa may liga, may tumitira ng abers. Iharap mo sa akin yan lahat, ako'y sumisira ng pader. Lahat ng gusto lumaban sa akin, parang pumipila na sa hell. Kasi lahat sa akin patay, and everybody would have why. Wait, pandinig nyo, humihina na ba sir? Everybody had why. Ito'y autopsia, masakir! Cause your limits are my sublimit, kid. Sound waves kapal millimeter. Level ng volume ko'y unlimited. Sabugan tenga kahit illimiter. You're better? Kahit limitahan, I'm still the best. Picture my limit, it's imageless. Pinipilit bawasan limit ko hanggang sa naging limitless. Kasi kung usapan ay ang isip, kayo limitado, ako lumulutang sa kalawakan, mala astronaut. So fuck that, sky's the limit. Kung tingin mo na wala kang kapares na baraha, huwag kang masyadong kampante sa sugal. Dahil ikay iniahon pang hagod dito sa wild card, simula mo nang masindak. Dahil pag ako'y itinapon ay tarot, kamatayan. Duayit ako, ba't daw ako tumataba? Katakawan niya ng itinanong ng salot. Oo, tumataba ako ng walang kain dahil habang dumadaan ang araw ng laban natin. Dahan-dahan ka nang nilalamon ng takot dahil ako'y matakaw! Halata naman! At sa tindi ko ay kumpleto, kung nilulunok lahat kahit mabulunan, karne ang panulak, hindi ito na kontento, kaya in more ways than one, pwedeng sabihin ng lahat ng dumaan sa bibig ko ay konkreto, oo lahat solid, kaya easy lang sa akin lumamon ng mga kagaya niyang malata, masasabihan lang ako ng walang taste, kapag ninuya ko yan na parang bubblegum hanggang ang lasa ay mawala, kasi ako'y malaman, halata naman. Kaya talagang maraming haharang sa daan. Kaya wag mo kong pakitaan ng kakitiran, di mo ko madadaan sa ganyan. Dahil yung kabubuan at katangahan, yan ang sa kanya magbabaon. Kaya rest in peace na lang, kasi di ka na nakalabas sa may kahon! Ano? Diba tinarayo mo si Amihan? Simulan mo nang manalig. Nakipag-angasan ka kay Habagat. Simulan mo nang kumapit. Tinukso mo ang ambon, natagatid ng balitang pangit. Nakipag-asarang ka sa bagyo, pinaulanan ka ng panlalait. Kasi magpasalamat ka kung ayaw mong maulit ang mga yon. Na yung paghahanda ng mga araw ay palugit na pala yon. Oo, magpasalamat ka kung ayaw mong maulit ang mga yon. Oo, magpasalamat ka dahil pinansin ka ng masungit na panahon. Yun, sa wakas. Appreciate them. Dinamay pa niya yung girlfriend ko. Putangin na. Wala na akong girlfriend, tangina ka. Pero yung girlfriend ni Lanzeta, crush ko siya. Sobrang pangit niya, dinurog ko siya sa kama. Yung flow at style mo, kopyang Nico. Kaya Lance, huwag masyadong advance tingin sa sarili mo. Lance, Jasper, surname mo, I'm a put Zion J, modernong Zorro, preno, Casper, sabi ko, Zion J, tangina batang multo. Sabi mo sa nagpanday sa'yo, nagkamali siya ka mo. Sa pagbabalik ko, pababa ang pagkabalik ko ng Lanzeta nang matuto kang yumuko. Pangbabawi mo si Invictus, yung matalik na kaibigan mo, mukha kayong mga tomboy gago. Labo, nakalimutan ko pala nga, no, ibigay yung review ko ng round ni Lance. Nadala ko sa ano, sa Buelo, tapos gusto ko na kagad pakinggan yung ano, yung bawi ni Cerberus, no. Yung round ni Lance, hindi ko lang medyo na gets yung ano, yung autopsia massacre. Hindi ko lang na-rewind kanina, pero parang hindi ako sigurado kung ano yung ano, heavy, ano ba yan, para maging autopsia massacre. Solid yung ano, pagpakita niya ng ano, ng flexibility niya or ng ano, ng ibang skill set niya para magano, mag-English. Although hindi siya ano, hindi siya purong-puro na ano, no, na parang Taglish pa rin, na tas maraming paggamit ng ano, ng salitang English na hindi pa sobrang lupit, pero mabangis na rin para sa ano, 'di ba? Para sa
medyo medyo baguhan na MC sa liga. Tas dahil nga narinig nyo rin sa intro track niya, no, parang nung panahon na yun, marami rin talagang English na record yan si ano eh, si Lance eh. Tas kahit sa battle dati parang ganun din. Yung pinakaunang beses ko siya napanood, parang alam ko bumantre rin siya ng onting English nun, na yun nga para sa edad niya ngayon, parang nakakagulat na ganun yung ano, yung hinahabol yung hinahabol yung advancement ng skill set niya. Medyo nawalan lang ng buwelo ulit siguro, parang onting kalagitnaan ng ano ng round niya, nawalan ng buwelo ulit, pero na pick up niya yung rapability, andun pa rin. Hindi ko alam kung yung English lines niya baka nakabawas ng ano, nakadagdag doon sa pagkawala ng buwelo na tinutukoy ko, kung hindi ba nasakyan ng mga tao. Pero nawala ng onte, buti na nabawi niya hanggang sa yun nga, yung dulo. May crowd reaction na rin. Hindi naman siguro biased yung mga tao dito, pero baka lang ano, baka handang-handa lang talaga silang ano yun, i-cheer si Cerberus. No, hindi dahil sa ayaw nila kay Lanzeta o anuman, pero yun nga, at least na pagbigyan nila ano, i-appreciate yung ender ng ano round 3 ni Lanzeta. Pakinggan natin, Cerberus. Ay nagkasundo ng Lanzeta nang matutukang yumuko. Pangbabawi mo si Invictus, yung matalik na kaibigan mo. Mukha kayong mga tomboy gago. Kaya lang naman ngayon nagkasundo dahil parehong sira mga pamilya nyo. Tangina, para ng palataya, tuluyan na akong nawalan. Laro, sige, taya ako na lang. Dito, tagu-taguan si Lanzeta. Taga-taga yan pagkat ito'y taga-tagaan, no? Baka swertihin. Mali ka ng hinala. Tumingin ka ng direkta mga mata ko'y bago ako'y naglalakad na karma. At sa mga di nakakaalam, balimbing to. Di alam kung kanino papanig, kung kay Tuke Leonico. Tunay na katauhan alamin mo, kaya pati kaharap mong imahe sa salamin, di mo na alam kung sino, dahil siya daw ang Pinoy na disaster. Sinigaw pa niya ng paangas. Di kasi disaster, gago, ngayong gabi, ikaw ang dumbfounded ng Pinas. Gets mo? Magigets nyo? This dumbfounded ngayong gabi dito sa Pinas, tangina. Pangahas kaya, tabas ka na, ilabas mo balangas aking bigkas. May kasama pang bigwas, pagkaskas ko, nagmamark parang si batas at iba ang may hawak na Lanzeta, kaya di mapangwarat. Ano to, hold up? To ang obrang panuldok. Lanzeta, tinutok o bibigay ko lahat. Huwag kang atat. Pirma ng Diablo, pamatay ka dalagda. Ibanghelyo ng demonyo, dumoy ba si itong akda? Tangina, napili mong himlayan, isang buwan na nakahanda. Dito halukay talang buhay. Hinukay mo lang sarili mong hukay. Di lang to basta agaw buhay. Asong klepto, ito'y nakaw buhay. Lanzeta, di ako takot kahit may kalawang. Pangalan mo pang babaon ko sa binuo mong pangalan. Gripo sa kanya ka ng bahagi ng tiyan. Dito wet dreams, pero mapipilitan kang labasan. Isang buwan kitang pinatakbo, isang buwan ka na nakaburol. Di ako napagod maghabol. Alam ko na ngayong gahol lang tahol. Kaya Lanzeta, diretso at taol! Solid yung round 3. Yung dumbfounded line, medyo hindi nga, hindi ganun kagandahan talaga. Hindi naman masama may hambing kay dumbfounded. Tapos yung medyo yung pag wordplay sa pangalan, hindi maganda yung ano eh, yung wordplay doon, kasi parang yun na nga mismo yung ibig sabihin ng pangalan ni ano eh, ni dumbfounded, o at least yung pagka-style niya ng pangalan niya, no. Yung rhyme schemes, delivery, yung pa rin yung ano, mga strengths ni ano ni Cerberus. Umangat yung rhyme schemes niya dito para sa akin, mas natripan ko yung mga bigwas rhyme schemes, tapos ano, hanggang sa ending yung buwelo niya, yung presensya niya, hanggang sa ending na sa huling salita na ataol, at yung buong rhyme scheme niya yun, sobrang bangis din. Subukan kong magbigay ng sarili kong judgment bago pa natin pakinggan yung judges, para maiba naman. Posibleng ano eh, para sa akin,
posibleng panalo panalo si Lanzeta dito eh. Lumamang para sa akin, lumamang siya sa points ng ganun nga yung punchline counts kahit na hindi lahat lumalanding in the sense na nagre-react yung crowd skill set marami siyang na-flex ng solid yun nga yung rapability delivery presensya hindi niya ano mahirap tapatan yung presensya ni Cerberus pero yun overall parang Lanzeta yun eh. Clear lang yung ano round 2 kay Cerberus. Malakas yung ender ni Cerberus dito sa round 3. Malakas yung buwelo nun. Pero parang Lanzeta pa rin ako dun kung ipagkukumpara mo yung rounds na yun. Yun, 2-1. Lanzeta gahibla lang. Iba yung styles, so iba rin yung ano strengths, yung puntusan ng mga strengths nila. May malaking kutob ako na ano iba yung decision ng judges dito. Pero tulad na lagi kong sinasabi, hindi naman kasing importante yung manalo-matalo. Importante talaga yung nakapagpakita silang pareho. Yung standing, hindi importante yan. At bale wala rin yung pagtawanan kasi at the end of the day, ako rin naman yung gumagawa ng matchups. Kaya kahit anong pagtawanan nyo yung record ng ibang MC, kungyari kung 520 man yan o ano man, tapos sasabihin nyo na dapat di na pinapabattle. Hindi rin mangyayari yun kasi nasa akin pa rin naman yung desisyon. Pahinga natin. FlipTop Aspakan 3, nandito pa rin, Angeles Pampanga. Tangina, grabe yung laban na yun. FlipTop, pag-iayos, pambeses. Panalo kayo lahat dun. Panalo din na hip-hop dun. Grabe yung laban na yun. Pero ang boto ng hurado, para dito sa subjective art form natin, 5 boto para kay Cerberus. Yeah, alam mo kahit nga ng live ano eh. Kaya minsan nagkaganong disclaimer pa ako na ano. Natotoo naman, 'di ba? Hindi siya diss kay ano kay Cerberus o ano man. Subject at the end of the day subjective pa rin. So kung ano yung sila yung mga judges nung gabing yun yung decision nila. Tulad ng sinasabi ko, hindi ibig sabihin ng 5-0 ay collective agreement na landslide yung ano yung laban no individual counts pa rin yun, hindi naman nag-uusap-usap yung mga judges para sabihin para pagdesisyonan nila sabay na lahat ng boto ibigay sa isang tao no pero yun pakinggan natin yung judges reaction. Classic bro lang sa shoutout Cerberus, sana nag-rap ka pa o kahit nang susulat dyan sa ano. At sana balang araw kung magbakasyon ka. Alam niya. Tipsy D, Cerberus versus Lanzeta. Mixing paliwanag na lang kasi nakita niyo naman parang silang magaling tapos total 5-0 din naman. Baka sa live talaga ano, sa live mas litaw yung ano, yung lamang ni Cerberus. Kaya ayun. Tayo naman review on video, nakailang ano pa naman ako, nakakapag-rewind ako para mas mas intindihan yung mga ibang linya. Baka kaya siguro nag-ano 5-0 para sa akin tayo yun eh kasi same lang sila ng aggression tas yung mga content maganda pati yung rhymes tas round 3 yun lang doon lang ako bumoto para sa akin nakuha na yun ni Cerberus kasi doon sa paglalaro niya ng mga flow siya ng mga rhymes yun parang nagkaroon siya ng bagong style doon so kaya binigay ko ni Cerberus pero props kay ano kay Lance sana sa video mag-guess niyo na yung mga ano linya niya ayun tama usual pinaka-cute ng 3Js Lanzeta versus Cerberus pinoto ko Cerberus hindi ganun kadali mag-judge ng gantong battle pareho silang ano pareho sila ng style sobra so parang pag dinisect mo yung round per round round 1 and 2 talagang pareho sila as in sobrang pantay na pantay kasi mahirap mag-judge lalo na pag live unless mapanood mo may replay kung may replay lang kung pwede pero hindi pwede kasi live kailangan namin bigyan ng decision. So pantay sila ng round 1 and 2. So ginawa akong knockout round yung 3. Parang tiebreaker nilang dalawa. Eh nung round 3 para sa akin, mas lumamang si Cerberus. Pero props pa rin kay Lanzeta. Puta, napakalupit. Hindi porket natalo si Lanzeta, hindi mo masasabing hindi siya magaling. Putang ina, solid tong laban na to. Cerberus na nanalo, pero kayo pa rin ang panalo dito. Mga loko-loko.
storyline in the Scots. Utang ina tong laban na to. Sobrang sarap ng pinakita ni Lanzeta at ni Cerberus. Kailangan ko lang talaga mamili. Pero para sa akin, gusto ko promo na lang. Pero gabuhok Cerberus, pero props kay Lanzeta. Sobrang sarap. Yo, LTLE unit. Ang boto ko para kay Cerberus. Round 1 and 2, match na match sila. Pero yung round 3, nakuha ni Cerberus. Kaya, Cerberus. Cerberus, Lanzeta, binoto ko. Teka, hindi ba lima si Cerberus, first round, second round, talagang hindi kay laban nila. Tapos third round, nakala lang kung si Cerberus. Basta lahat ng ano kay Cerberus. Magaling. Ayun, para sa akin nga, ulitin ko lang, Lanzeta round 1, round 2, Cerberus para sa akin, tapos round 3, Lanzeta ng lamang lang ng onte. Hindi naman gaya bla, pero onte. Onte lang yung lamang niya. Ganun pa man, shoutout Cerberus, shoutout Lanzeta, at shoutout sa inyong lahat na taos pusong at nagkaka-interest sa ganitong segment ko. Alam ko yung mga ganito kahabang videos, hindi basta-basta pag-iinvesta ng oras, no? Pero shoutouts pa rin. Supportahan nyo pa rin lahat ng ibang segments ng mga MCs ngayon. Abangan ulit mga susunod na hakbang ng FlipTop. Sigurado makakabalik pa rin tayo ngayong taon. Sana mabuo pa rin natin yung isa buhay. Makumpleto natin ng, ano, ng hindi minamadali yung mga matchups, no? O yung preparation time ng kung sino man mag-advance sa tournament. At yun. Kapit lang. Ingat pa rin kayong lahat. Huwag kayong makulit. Anygma Machine, Cerberus, Lanzeta. Yeah.